Welcome to my channel. Turuan ko kayo kung paano gamitin ang portable sewing machine, ang Brother 2125. Di ba, Lem? Umisa muna tayo sa parts niya. Dito, tawag dito, ito yung put. Ito yung para umandar yung makina mo, pasulong, tinatapakan to ng paa. Di ba? Dito lang siya kinakabit. Kung mapapansin niyo sa likod, may tatlong butas siya. Tatapat niyo lang siya dyan. Ayan, ayan. May way naman yan. Hindi kayo maliligaw. Tapos to, pwede niyo na siyang ibaba para ito na magiging put niyo. Ito naman yung on and off. Ayan. Dahil hindi pa siya nakasaksak, di wala pa siyang ilaw. Tapos pag sasarado mo, ganun na lang din. Ang portable. Ay, di. Ayan na. Ito yung kabuuan niya, yung kaha niya. Dito nilalagay yung ano, sinulid sa ilalim para ano, yung ibang industrial sewing machine. Ito yung bobbin case, ito naman yung bobbin na wala pang sinulid. Turuan ko kayo kung paano mag-rewind na sinulid dito. Diba? Mamayan. Pagka nilagay niyo yan, dapat meron yung ano, meron yung gitling doon, tatapat niyo lang din siya, tapos iangat nyo to, yung pinakataingan niya, iangat nyo siya, lagay nyo siya doon. Tapos, hayaan nyo na mag-click. Dapat mag-click siya. Eh, pero dahil hindi pa dyan tayo, ito muna tayo, turuan ko pa kayo paano mag-rewind. Sinulid niya, bibili mo lang siya sa palengke, sa iba pang mga bilihan ng mga sinulid. Diba? Ang pag-rewind niya, lagay mo na dito. Tapos, ito, kung papansinin mo, meron siyang bilog na maliit. Ayan. Ganyan. Tapos, kunin natin yung bobbin na wala pang sinulid. Yung bobbin, meron siyang butas. Isulot nyo lang yung butas. Ay, yung sinulid sa butas. Ayan siya. May butas siya. Saan nyo gustong isulot? Ayun, ang galing ko. Tapos, iikat mo lang siya. Iikat niya lang. Ayan. Tapos, lalak niyo na siya. Hindi niyo. Ayan, lock. Sige nga, subukan na natin mag-rewind. Halos karamihan ng ano, ng portable, tatlohan siya. Kaya kailangan nyo ng ang tawag dito? Adapter. Okay. Tapos, saksak nyo na sa saksakan nyo. Yan, mag-rewind na tayo. Una, buksan nyo muna yung ano, yung on and off na tinuro ko sa inyo sa likod. Diba? May ilaw na siya. Tapos, tadyakan nyo lang ano. I-press nyo lang yung ano, yung sa paa, yung press it. Yung put niya sa ilalim, i-forward nyo lang siya. Para mag, para gumana siya. Ayan, kung gusto nyo mabilis, tadya, ano, apakan nyo lang pa na mas madiin para mas mabilis yan. Yan pa yung mas mabilis. Dahil puno na siya, ang gagawin nyo, i-push nyo lang to para makuha mo siya. Ayan. Tapos gupitin nyo na yan, sobrang sinulid kasi masasira yung bobbin. Tapos lagay nyo na siya sa bobbin case. Ang paglalagay sa bobbin case, palagi, ito, sinulid nito, nakaharap sa'yo. Tapos, ito, naka,
Nandun naman sa bandang kaliwa. Salungat. Magkasalungat siya. Ayan. Tapos may way siya. Ilalagay niya siya dito. Dapat ganyan. Dapat hindi mabilis yung bagsak nito. Kung mabilis siya, sabihin, maluwag yung tahe. Dapat ganito lang. Pero hindi naman siya ganun kahigpit. Dapat lang. Okay lang. Hindi yung tinuro ko kanina kung paano paglalagay nito. Una, alisin nyo muna yung kaha. Tapos meron pa siyang isang pintuan pa dito. Ayan. Sabi ko kanina, yung may tainga siya, iangat niya yung tainga. Ito, ilagay niya lang siya doon. Meron siyang way. Yun, nag-lock na siya, di ba? Ngayon, para natin makuha yung sinulid doon sa ilalim, kailangan natin ayusin muna yung ano dito, yung sinulid. Paano mag-threading sa Brother LS21.25? Ganito. Lagay nyo muna yung sinulid dyan. Ayan, dapat pa ganun siya. Daan ka dito. Meron ditong maliit na parang ano. Ayan, dadaan ka dyan. Tapos dito, daan mo ito. Isulat mo yung sinulid dun sa ilalim. Tapos, dito, meron ditong sinusulatan na bilog. Ay, yun. Ay, hindi ko siya. Oh my God, yun ang shot. Yan, kailangan yung medyo, huwag niyo siyang parasahin, masishoot niya rin yan. Diba? Ayan na, nakuha ko na siya. Yan. Tapos, dito, ayan, meron pa dito susulutan. Ayan. Tapos, ito na, sa karayom na. Paharap sa iyo yung karayom nito. Manipis lang yung karayom nito, kaya maliit yung ano yan, yung, yun lang, ayan. Ayan, di meron ka na, thread mo na siya. Kukunin mo naman yung sinulid sa ilalim, ito pa, oh. Etong ang gagawin niyo lang, iyanan niyo 'to, ipapunta sa harap para makuha niyo siya. Paikutin niyo lang siya. So ayaw niyo makuha. Sige, i-edit ko. Ayan, nakuha na. Oo. Kaya lang, ma-edit ko kaya yun. Okay na. Cut lang. Okay, cut ka na lang. Ayan, tapos iangat nyo itong pressure boot. Kita nyo? Yung pressure boot. Paano iangat yan? Dito, meron sa ilalim. Ito, ito, ito. Itong parang ano. Iangat mo siya para siya. Ayan. Ayan. Para hindi kayo mahirapan. Iayos yung sinulid nyo. Tapos, sarado nyo na. Tapos, lagay mo na tong kaha mo. Pero, pwede na lang kayo manahe kahit wala yung kaha. Kaya lang, para ma-save kayo, lagay nyo yung kaha nyo. Ayan. Tapos, baba nyo na yung pressure cook. Okay na. Subukan na natin manahe. Okay, ito yung makoro. Ayan, para paano manahe, iangat nyo muna to, para pumasok yung fabric nasa ilalim. Pasok nyo lang siya, baba nyo siya. Tapos, lagay nyo yung arrow sa number 6 para to sa diretso. Parang ganyan.
ganda yung ano ko ah. Alas pa. Hindi. Okay naman siya. Edit. Edit is live. Yan. Number 6 dapat nakatapat ang number 6 sa araw na to para sa diretsong tahe. No. Wala na kit talo ko ng kasi. Bali eh tayo ano bang ano dito. Kasi binala mo ka pabalik ikot, ha? Ano? Binala lang mga papaikot-ikot. Uy, na, ano muna sa mo, ano ba kung mawala? Naka-pose? Tuloy-tuloy na yan. Kaya mo siya. Uy, sayang mo, baka maubos yung battery ko. Ayun, ano, i-pose muna. Yan, tapat. Itapat nyo muna yung arrow sa number 6 para sa diretsyong tahe. Ano kasi itong, eto nga pala, bawa number 6, iyan yung ano, masinsin yung tahi mo. Ito yung number 7. Parang ganyan. Kung anong gusto mong tahi, nandito naman. May number rin dyan. May number rin dito. Ngayon, kung bawa, ang gusto mo, yung zigzag, number 14, ang gagawin mo lamang, yung number 14, itatapat mo sa araw na yon. Para ang tahi nito, is zigzag na siya. May gantong klase din ang tahi sa kanya. Kung gusto mo naman ng gantong tahi, number 12, ganun lang din. Tatapat nyo lang din number 12 sa arrow. Ayan. Ayan yung mga tahi niya. Okay, subukan na natin yung diretsyong tahi. Number 6. Kanya lang yung put nyo, tapos diretso na yun. Gusto nyo naman, bawa, limbawa, gusto nyo number 14 na mas madalas to sa ano, gumagawa kayo ng mga uniforms para mas matibay, hindi nakikita yung mga himulmol. Gawa nyo siya ng ano, ilagay nyo siya sa number 14. Ganito lang siya. Iangat nyo muna to. Dapat yung karayom, hindi nakalubog. Dapat nakaangat yung karayom niya. Tapos, pigitin nyo lang siya. Yan, number 14. Ang magiging tahi niya is ganito na. Okay, let's try it. Let's try it! Pakita mo. Eto na. Makikita niyo ba? Nakikita niyo yung tahi? Hindi. Hindi niyo nakikita kasi white. White. Sa black. Kaya ang black. Ayan, to. Pwede na yan sabog. Subukan natin sa lining. Ito mas manipis. Para makita niyo yung tahi. Dahil ano siya, lining siya, hindi siya maganda pang ano. Something ano lang. Yung tahi niya. Ano pa? Tapos kung babalik naman kayo sa ano, sa straight line, iya, dapat yung karayom hindi nakababa. I-adjust nyo lang ulit to sa number 6. Yan. Number 6, balik tayo sa number 6. Angat niya lang to, yung pressure put, tapos pasok niya na yung ano, yung fabric, babaw niyo. Kung
gusto niyang lumiko, iangat niya lang, iyan mo lang to. Tapos, iikat niya yung fabric. Dito na kayo sa kabila. Hinto. Angat. Ayos niya yung fabric. Baba. Diretso. Yan. Ganun lang. Parang. Pagka magbabaking naman kayo, ito yung gamitin nyo. Bawa. Gusto nyo mas matibay pa yung tahin nyo dyan sa banda dyan. Babalik ito. Pindutin nyo lang pababa. Back. Ito yung ginagamit kapag nagre-repair ka ng mga pantalon na sirang-sira na. Para matumibay yung pantalon. Tanong pa kayo, ganun ba kayo naitilihan? May nakalimutan ba ako? Wala na. So, yun lang. Yun lang. Salam. So, ano sabihin ko? Thank you for subscribing. Thank you for watching. Thank you for watching. Sana may, ha? Kasama ka na. Hindi. Okay. Wala akong mga ano sa akin. Okay. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa tutorial ko about portable sewing machine. So, yun, yun. Sige, sa susunod naman, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng shorts. Ay, meron pa nga pala akong gagawin. Ano, hintayin nyo na lang din. Yung, ano, ayun, yun, si Prosen. Yan. Ang next ang gagawin, itayin nyo sa ang bago kong video, gagawin ko yung backpack na si Prosen. Ang ganyan. Pero hindi dito sa portable sewing machine kasi ang portable sewing machine dapat lang tinatahin yung mga light na mga na fabrics lang. Pero yung mga tapos sinabi ko na yun. Ayun, sige. Tapos sabi ano ko, panghuli kong salita. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell for more update. Para ma-update kayo. Mali. Okay lang yun. Nakikita yung ano mo, binabasa mo. Yan na. So thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video.